Today's vlog guys is magluluto tayo ng tinulang manok. Ayan. Sarap nito. Pero bago ang lahat, intro muna tayo. Yan oh, mukhang masarap. Yummy. So ito guys, magpapainit tayo ng mantika sa ating kawali. Yan. Medyo ititis lang natin pag mainit na yung mantika. So once na mainit na yung mantika, igigisa na natin yung ating luya. Haluin lang natin ng bagya. Yan, kunting halo. So, mahina lang yung apoy para hindi masunog. Okay. Then, susunod na natin yung ating kamatis. Ayan, 3 kamatis to para mas masarap. Maraming kamatis. Saka manilaw-nilaw yung texture ng tinula natin na manok. Ayan. So make it sure na yung gagamitin mong kamatis is yung hinog. Lalagay na natin yung ating kalahating kilong manok. Then tatakpan lang natin ng mga around 10 minutes. Ayan. 2,000 guys, years tapos na tayo sa later. 10 minutes. Ayan. Medyo lumambot na siya. Yan, haluin na natin ng bagya. Okay. Ayan. Isusunod natin yung ilalagay yung pinaghugasan ng bigas, 2 cup. Kita nyo naman guys, manilaw-nilaw. Parang native chicken. Texture pa lang, mukha nang masarap eh. So yung guys, papakuloan lang natin siya. Then ayan, kumulo na. Maglalagay tayo ng buong paminta, 1 kutsara. Okay. Ayan. So totally malambot na talaga itong chicken.
susunod natin guys is yung sayote. So hayaan natin siyang kumulo at lumambot yung sayote. So magdadagdag tayo ng konting init para mabilis luto yung sayote. Tatakpan natin siya saglit. 10 minutes again. Ayan. Then ilalagay natin yung ating tanglad. So ito guys, luto na yung sayote. Malambot na talaga siya as in. Ayan. Okay. Maglalagay tayo ng patis. 3 kutsara. Huwag masyadong maalat. Okay. Ayan. Wala pa yung daon ng sili niyan. Saka yung siling green. Pag nilagyan mo yan, masarap na. Ayan guys. Susunod natin yung siling green. Ayan, para mas hot na hot yung lasa. Pagpapawisan ka talaga pag manghang. Okay. Ayan. Tikman ulit natin kung tama lang yung alat. Okay. So yun guys, isusunod natin yung dahon ng sili. Ayan. Ito yung pinaka-pinali. Tapos wag mo siyang i-overcook para hindi lata yung sili. Saktong luto lang. Ayan guys. So ito pwede na. Kakain na tayo. Ayan. Okay. So ito guys, ito na, luto na. Pwede na natin siyang ilipat sa mangkok. Again, let's eat. Please share and enjoy watching.